Dugay ka na siya bangon. Ate daw. 15 minuto yung daga niya. Asa man siya paingon di? Galit kayo ko sumaba. Ako nagpasok ka to. Okay. Gana ka tabi ko siya. Gana ko ko dito. Welcome break. Welcome to break. Gana ka dito. Gana ko dito niya. Gana naman siya na. Sayo na libida nito break. Nagtal ka niya. Ano,